sa may ano. Ano yung tawag dito, Gaw? Kabiasnan Cemetery. Punta lang kami dun sa luto ng papa ni Agong. Mainit ma? Yung biyenan kong babae. Mainit? Ayan guys. Si Nigella. Gurang na din si mama. Ang gabi mo. Ayun no, mura lang dito. Ay, doon. Balik tayo pa. Ayan. Ang dami ding tao. Buti guys, hindi umulan ngayon guys. Papasok pa lang kami. Ang dami tao. Tapos mamaya, diretso lang din kami uwi guys. Kaya ano kasi. Inot lang. Ang daming tao. Ang daming pulis guys. Ang daming pulis na nakabantay. Nagkataon sila, nagkataon. Yan guys, ang daming ano sila. Punta kami doon. Yan sila. Sailbid Secunda. Ang daming ano ganda. Pasa ng beaches boys. Grabe naman yan. So yan guys, paano na lang kuya? Tsaka isa nitong bulaklak. Tsaka puspuro. Posporo din. Dito mo, sa maliit. Asan siya? Nabit-tabit. Tatlo 10. Yan guys, 650. Tipo. Hello, ito ang pera din namin. May barya ka ba? Ito isa nito, tsaka ano, tatlong ano. Kandila, tsaka puspuro. Ano sa'yo? May tubig ba kayong malaki? Anong kanila? Tubig? Ano malaki? Oo, yung ano. Ha? Majis ng tatlo. Ito? Saka tubig daw na malaki. Oo, sa amin. Inumin ko ba? Yung isang malaking tubig. Kaya nga, ano muna yan. 50 po. Bumili na rin kami ng ano guys, wait lang. Bumili na kami ng tubig ng bulaklak. Laklak kuya. Ito te oh. Kwenta lang te. Po. Thank you. Sige, sige, sige. Ito. Okay na. 35. So, bumili na rin ako ng ano. Bumili na ako ng tubig. Ewan ko anong binili ng ano. Oh, may tubig. Ikaw ma, nung ano mo ma? Ha? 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 Tama na na. Ha? Oo. Ay, uragan mo. Pabawasan ko muna yung ruya. At yan na lang paglabas na. Tara na. Oo. Saan yan guys? Papasok na kami. Papasok na kami sa ano, Kabias ng Cemetery. Sige na tayo na. Mataas na dalawin niya tayo. Idigom. Idigom. Dito tayo na. Matala to yan tayo. Tagyan na lang yung ganay. Gusto ko na sa... Sanay ka namin na rin. Ilang saan po ba yun tayo? 5 lang yun. Hinapin mo yung nagdanakaon. Bakit? Bakit ba? Yan. Yung pamangkin ng asawa ko. Kapatid mo. Ang daming tao.
Ang dami ng tao, no? Pangalawang huli daw eh. Nandito na kami ni Nigel. Nandito na kami ni Nigel. Pangit kasi ng ano ko, yung pagkakalagay ko ng ganto. Ano yan yung ano? Ay, nilagyan mo lang yan? Oo. Bakit ano malabo? Tapos tinanggal ko na to. Nilinis ko yung screen, pagbalik ko ganyan na. Oh, Pangit na yung ano niya. bakit kaya no? Kaya medyo ano, ayan, asan si Lolo? Asan? Asya mo baby. Asya mo. Ano? Kami guys. Hi, si Lolo. Hi, ma si Lolo doon sa taas. Hello, Lolo. Nasipong ka talaga, no? Hello to ni Lolo. Chit, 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 chit. Bilis kang panahon, no? Ang bait eh. Parang kurik lang. Pag nanonood ng cellphone ko, ruba nakahihilig. Nigel! Taring, daring, dariring. Ang sipon. Ano yung kung ano? Ang sipon-sipon. Ang sipon-sipon. Sipon. Naku, ayaw niya talaga magpaano. Baba mo. Ah. Uy. Wait lang kayo.